Kaunting kalaman sa kasulatan. Lamang po nitong video. Huwag na nating pahabain ang introduction. Go direct na po tayo sa pinaka-blunder nitong si Paul. Matatagpuan yan sa Corinthians. Note, babasahin namin ito as is. Hindi namin i-correct ang pangalan ng Misaya para makarelate ang mga baguhan na hindi pa alam ang tunay na pangalan ng Misaya. 1 Corinthians chapter 4 verse 14 hanggang 15. I am writing this not to shame you, but to warn you as my dear children. Even if you had 10,000 guardians in Christ, you do not have many fathers, for in Christ Jesus, I became your father through the gospel. Sinusulat ko ito, hindi upang mapahiya kayo, ngunit upang bigyan kayo ng babala bilang mahal kong mga anak. Kahit mayroon kayong 10,000 tagapag-alaga kay Kristo, wala kayong mga ama, sapagkat kay Kristo Jesus, ako ang naging ama sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Hindi nyo ba alam na napakalaking panlilinlang at kalapastanganan itong isinulat ni Saul alias Paul? Ipinaliwanag ba ito sa inyo ng mga pastor nyo? Malamang hindi. Binulag kayo ng doktrina. Himayin natin. Makinig ka, Pauline. Point number 1. Sinabi ni Paul, wala kayong ama. Kahit may 10,000 pa kayong tagapag-alaga galing sa Misaya, niyurakan ni Paul ang ama at ang Misaya habang nililinlang niya ang mga believers. Point number 2. Sinabi ni Paul, ako ang inyong ama. Ipinakikilala ni Paul ang sarili bilang spiritual father. Inaagaw niya ang glory na para lamang sa ama at ipinoposisyon niya ang sarili sa pwesto ng Misaya. Gusto niyang tatawagin din siya ng Father, Papa, Vicar. Pamilyar ba ang tunog? Yan ang pinakamalaking kalapastanganan ni Paul. Bakit namin nasabi na kalapastanganan yan? Matthew chapter 23 verse 8. But you are not to be called rabbi, for you have one teacher, and you are all brothers. And do not call anyone on earth father, for you have one Father, and he is in heaven. Nor are you to be called instructors, for you have one instructor, the Messiah. Maliwanag ang Matthew chapter 23 verse 8. Walang pwedeng tawaging Father or Papa, Padre, dahil isa lang ang Father. Yan ang Aba YAHAWAH na nasa kataas-taasan. Walang sino mang tao na dapat tawaging rabbi, teacher, or instructor. Dahil isa lang ang rabbi, teacher, at instructor. Yan ang Misaya. Mangmang lang ang magsasabing hindi kalapastanganan ang ginawa ni Saul. Sabihin nyo ulit, bulaan kami. Para nyo na ring sinabing si Paul ang totoo at sinungaling ang Misaya. Magandang araw po. Ang ating paksa ay gaya po ng inyong napakinggan, hinggil po doon sa sulat ni Apostol Pablo na di umano ay gusto raw tawagin ni Pablo yung kanyang sarili bilang Father, Papa, or Vicar. Pansinin po natin yung kanyang ibinigay na talata, unang Korinto 4:14. Hindi ko isinusulat ang mga bagay na ito upang kayo hiyain, kundi upang paalalahanan kayong tulad sa aking mga minamahal na anak. Nakuha niyo po ba yung salitang tulad sa aking mga minamahal na anak? Hindi ibig sabihin na gaya ng paliwanag ni Mr. Spokesperson ng Ophirian na niyurakan ni Paul o ni Paul ang ama at ang Mesiyas habang nililinlang niya ang mga believers. Ang nakalagay diyan ay hindi ko isinusulat ang mga bagay na ito upang kahihiyain, kundi upang palalahanan kayong tulad sa aking mga minamahal na anak. Katulad, kapara, kawangis, yun po ang ibig niya sabihin dito.
So mali ho yung pagkabasa at pagkaunawa at palabo na sinasabi ni Mr. Spokesperson ng Ophirian. 15, sapagkat bagaman magkaroon kayo ng 10,000 mga guro kay Kristo, wala nga kayong maraming mga ama, sapagkat kay Kristo, YAHAWAH ay ipinanganak ko kayo sa pamagitan ng Ebanghelyo. 2 talata, ang paliwanag niya ay ganito: niyurakan ni Paul ang Ama at ang Misaya, habang nililinlang niya ang mga believers. Sinabi ni Paul, ako ang inyong ama. Meron bang nabanggit dyan sa 14:15 ng unang Korinto na sinabi niya na ako ang inyong ama? Wala naman o Ibig sabihin, dinagdagan niya. Ipinakilala ni Paul ang sarili bilang spiritual father. Meron ba? Wala naman. Inaagaw niya ang glory para lamang sa ama. Meron po bang nakalagay? Wala. At ipinoposisyon niya ang sarili sa pwesto ng Misaya. Meron bang nakalagay? Wala. Gusto rin niyang tawagin siyang father. Papa, Baikar. Familiar ba ang tunog? Yan ang pinakamalaking kalapastanganan ni Paul. Bakit namin nasabi na kalapastanganan yan? Binanggit niya yung Mateo 23:8. Bago natin puntahan yon, bibigyan lang natin noong paliwanag ng kasulatan, hindi katulad nung ginawa niyang palabo. 2 talata, binigay niya ng paliwanag na kanya. Meron mong sinabi ni Paul, ako ang inyong ama. Meron bang nakalagay dyan? Wala naman. Ang nakalagay dyan, babasahin ko uli. Hindi ko isinusulat ang mga bagay na ito upang kahiyain, kundi upang paalalahanan kayong tulad sa aking mga minamahal na anak. Yung katulad ba? Tulad, hindi. Alam mo, katulad ko, nagpapaalala ko halimbawa doon sa mga kapatid. Ito yung sinasabi kong, pinaalalahanan ko kayong tulad sa aking mga minamahal na anak. Hindi ibig sabihin na sinabi na ni Pablo na inagaw niya yung glory para lamang sa ama. Hindi ba idinagdag niya na yan? Yan ang sinasabi nating pambabaluktot. Sinasabi, pinaparatangan nila na bumabaluktot si Paul ng kasulatan. Pero siya mismo ang bumabaluktot. Walang nakalagay dun sa lahat ng kanyang sinabi. Wala. At mamaya uulitin natin yung sinabi niya. Ayan. Puntahan natin yung Mateo 23, 8 hanggang 10. Kaya dapat maging matalas ang inyong pandinig at pati yung inyong pangmalas. Kasi napakahusay bumaluktot. Ito nakalagay sa 23:8. Datapat kayo'y huwag patawag na rabay, sapagkat iisa ang inyong guro, at kayong lahat ay magkakapatid. Huwag niyong tawaging inyong ama ang sino mang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama, sa makatwidbagay siyang nasa langit. Huwag kayong patawag na Panginoon, sapagkat iisa ang inyong Panginoon, sa makatwidbagay ang Kristo. Tanong, si Pablo ba? Meron po ba kayong nabasa na tinawag si Pablo na Father Paul? Sige nga, napatawag ba siya ng Father? Meron po ba kayong nabasa na sinabi ni Pablo na tawagin niyo akong Father? Meron? Di ba wala? O sino nagdagdag ho dito? Ito, si spokesperson ng Ophirian. Siya lang naman ho yung nag-adlib nitong mga sinasabi niya eh. Meron nyo, niyurakan ni Paul ang Ama at ang Misaya habang nililinlang niya ang mga believers. Sinabi ni Paul, ako ang inyong ama. Meron bang nakalagay? Wala naman. So dinagdag niya lang yon na walang sinasabi ni Paul, si Paul, na tawagin niyo akong ama. Wala. Or Father Paul. Meron ba kayo nabasa? Wala. Isang malaking kasinungalingan ho yan.
Kung sinasabi niyang isang malaking kalapastanganan ang ginawa ni Paul, hindi o. Malaking kalapastanganan itong ginagawa nitong taga-Ophirian. Na wala naman doon sa kasulatan, isinisingit. Isiningit niya yung kanyang sariling paliwanag doon sa unang Korinto 4:14 hanggang 15. Wala kayong mababasa na sinabi ni Paul, ako ang inyong ama. Walang sinasabi si Paul na ipinakikilala yung kanyang sarili bilang spiritual father. Wala. Ulit-ulitin yung basahin tong unang Korinto 4:14, 4:15. Wala kayong mababasa sa lahat ng sinasabi nitong taga-Ophirian. Oh? Pero mo sinabi niya, inaagaw niya ang glory para lamang sa ama. Eh, di ba pinagbintangan mo si Pablo? Eh, bintang mo yon, akusasyon mo yon. Wala naman sinabi si Pablo eh. Oh, pilit niyong pinasasama si Pablo sapagkat bikig tinik si Pablo sa inyo sa lahat ng inyong ginagawang kasinungalingan. Mga taga-Ophirian? Oh, marami pala ho itong Ophirian. Hindi lang pala ito isa. O kaya tutumbukin natin Ophirian Heritage Conservatory. Oh, marami pala ho yan. Ang akala ko ay isa lang, marami ho pala sila. Na kung tawagin ay mga Opher or Ophirian. Ayan. So tinutumbok natin, itong aral na ito ay aral ng Ophirian Heritage Conservatory. Na sinabi umano ni Paul, ako ang inyong ama. Wala niyan. Isang malaking kasinungalingan yan. Pagbali-balik tarinuan niya, unang Korinto 4:14, 4:15, wala kang mababasa niyan. Yan ay akusasyon mo. Ikaw ang nagsabi, hindi si Pablo. Inilalagay mo yung salita mo sa bibig ni Pablo. Ganun lang yon. Wala naman sinasabi si Pablo. O yan, mga Ophirian, kapag inyo po itong napanood, iparinig po ninyo, ipakita po ninyo, dyan kay Mr. Narrator. Ayan, patunayan niya na yung sinasabi niya, na sinabi ni Paul, ako ang inyong ama, ipinakilala, hindi po lang sarili bilang spiritual father. Saan niyo nabasa? Meron ba kayong nabasa na sinabi o nagsalita si Paul man lamang na tawagin niyo akong Father Paul? Meron? Wala. Hindi ba? O yan, kaunting kaalaman sa kasulatan. Marami pong salamat sa inyong lahat.